What's going on, guys? Welcome back po ulit sa aking channel and welcome on another episode of Jockbin's Mukbang. On today's video, ang pagsasaluhan po natin ay 24 karat gold pork and chicken adobo. Yes, may gold po. Ayan, nakikita niyo gold. Special to dahil meron din tayong online collaboration today at para makilala nyo kung sino siya, panoorin nyo ang kanilang short clip. Para sa inyo. Bye to everyone. Wow, nak. One more. One more. So ayun, napanood at nakita nyo na. Nakita nyo kung gaano kasasarap ang mga kinakain at kung gaano kasarap kumain ang Ma'am Shi Ai Vlog. Si Ate Ai at si Mommy Rose. Yon. Ang Ma'am Shi Ai Vlog ay currently based sa Texas, sa USA. Pero sa Philippines, sa Bicol sila. Mga Oragon. At makita nyo naman kung gaano silang kalakas sa sili talaga. So talagang Bicolanang Bicolana. And si Ate Ai, meron na siyang 2 kids. And isang beses or hindi ko alam kung ilang beses niya na nakasama yung husband niya sa mukbang. Pero isang beses nakasama niya, napanood ko sa Jollibee mukbang. And ang pinaka-banding talaga nila most of the time is fishing. Namimingwit. Ayun din, naalala ko dati namimingwit din kami sa Pilipinas eh. Pero mga nabibingwit namin, mga janitor fish. Minsan lang nakakachamba ng talagang isda na makain. Kasi dun sa Ilog Pasig, saka sa Marikina River, maraming mga janitor fish. So ayun lang guys, kung meron akong i-add about kay Ma'am Shi Ai Vlog, mamaya na lang yan habang kumakain tayo. Kasi medyo lumalamig ng ating adobo, kaya kain na tayo. Meron pala ako dito pipino din, saka bell pepper. Siyempre, coke. So ayun guys, bago tayo magsimula kumain, kuha na rin kayo ng mga pagkain nyo dyan at sabayan nyo ako kumain. Ito yung sarsa, buhos na natin. Bubuhusan natin ang ginto. Lagyan din natin ang ating rice. Adobo ang pinili namin na lagyan ng ginto kasi syempre, ayan ang talagang parang isa sa mga national ulam ng Pilipino. So first bite tayo guys. Unang subo para sa inyo, Ma'am Shi Ai at Mommy Rose at para sa lahat ng subscriber nyo at para sa lahat ng subscriber at para sa lahat na nandyan sa aking premiere. Unang subo, gold, gold, gold. Ang sarap ng gold sa adobo. Sarap. Yung idea na yan kay wife yan. Ang galing talaga na mag-isip ng mga idea. Isipan mo lagyan ng ginto yung adobo. Golden adobo. And guys, legit talaga na ano yan, ginto. Ito naman tayo sa baboy. Yung guys, oh. Ginto, ginto. Lambot.
Sarap guys. Guys, huwag natin kalimutan, Ma'am si iVlog. Puntahan po natin, subscribe at hit niyo yung notification bell para palagi update sa mga videos na gagawin nila. Ang gustong-gusto ko dyan, talagang napaka soft-spoken nila. Wow, soft-spoken? May ganun. Ano ba yung sabihin ng soft-spoken? Like, parang mahinahon talaga sila magsalita habang nagmumukbang. Tapos, ang sweet talaga ng bonding nila sa habang kumakain. Lalo si Mami Rose, yung parang kapag isusubo niya na lang, ibibigay niya pa kay Ate Ai, which is parang ganun talaga yung instinct ng mga parents na nanay. Subo muna ako bago ko tuloy sinasabi ko. Ano pa yung sasabihin kong instinct? Hindi pala instinct, like personality ng mga nanay talaga. Iba talaga yung pagmamahal nila sa mga anak. Like unconditional. Hindi sa pagiging bias, pero para sa akin, ang nanay yung mas pagdating sa pagmamahal. Kasi na-experience ko rin naman yun. Ayun nga, talagang unconditional ang love ng mga nanay. Pero hindi ko naman nila lahat kasi meron din mga nanay na medyo pasaway. Sama yung mga tatay din naman talaga na sobra yung pagmamahal sa mga anak. Huwag na akong magdrama, baka magkaiyakan pa tayo dito. Kain na lang tayo. Ma'am si Ai, subo. Ginto.
Guys, huwag natin kalimutan, Ma'am si iVlog. Paalala ko po sa inyo. After ng video ko, puntahan natin sila. Para makita nyo rin si Mami Rose. Kung gaano palaban talaga sa kainan din. Saka sa mga putokbatok. Nakakabilib. Sarap. Buti hindi ko pinagat. May paminta. Sarap. Last bite na tayo, Ma'am si iVlog at Mami Rose. Para sa inyo at para sa ating lahat.
So yun guys, busog na naman po ako. Maghugasan po tayo ng kamay bago tayo magpaalam sa isa't isa. So yun guys, I'm back at syempre meron din tayong dessert. Tawag dito, itong dessert na to is, baka malaglag. Almond cake. Itong dessert na to is almond cake na super sarap. May istorya to eh, kaya nagustuhan ko eh. Yung tito ni wife, si Oti, shout out, baka mapanood mo ako. Pumunta kami doon sa bahay nila. Sabi, magmerienda mo nga dyan, may binigay akong cake. Naniwala naman ako. Yun pala, nabibili lang to sa isang grocery store dito. Oti, galing mo. Paniwala mo ako. So, dessert tayo guys. Tama ba yung pagkain ko ng cake? Ganito ba? Sarap ng pagka-bake mo, Oti. So yun guys, tapos na tayong kumain at busog na naman po ang inyong jockbin. And bago tayo magpaalam sa isa't isa, for the very last time, please subscribe, Mamshi I Vlog, at hit nyo yung notification bell para palagi kayo updated sa mga videos na gagawin nila. And for sure, di kayo magsisisi dahil papanood nyo talaga kung gano'n sila kasarap kumain. At kami ni wife talaga, every time na mag-premiere sila or may bago silang upload, nagugutom talaga kami pag pinapanood sila. So guys, wag na kayong mag-atubili. Punta na kayo at mag-subscribe at panoorin yung mga videos nila. Mamshi I Vlog at Mami Rose, maraming salamat po sa tiwala at pagkakataon na binigay niyo sa akin para magkaroon tayo ng online collaboration. More power po sa ating mga channel, more views at more subscribers. At sana maulit po itong collaboration na to. Sobrang nag-enjoy po ako. At ang sarap talaga ng luto ni wife. Thank you. Ayun lang guys. And gusto ko rin shoutout yung last na naka-collab ko. Ate Mamshi Liza, maraming salamat ulit. At ang aking mga channel members, shoutout sa inyo at maraming salamat sa pag-avail ng membership. May mga channel din sila guys. So please, supportahan din natin. Iba't ibang klase ng content ang mapapanood nyo sa kanila. So yun lang guys. Kita-kits tayo sa susunod na videos. Stay safe. Good vibes and peace out. Welcome back ulit sa aking channel. Wala akong audio. What's going on guys? Tae ko kaya mamaya gold.